vamos a hacer ay... Hey! Hola! Hola! Magpo-photoshoot po ngayon. Hola! Okay. Nasaan ang isang kalsetin? Nako, kasi Ha? nakaiba ka. Go, go to O mommy. dapat ang globo ang iipod ko doon. Go to mommy. Okay. Oo. Lagay ko yung isang globo, no? Oo. Kasi, vale, pondré, espera. Hoy! Hold mo, hold. Thank you! You're helping mommy. Are you helping mommy? DIY photoshoot today. Ni Matias. Hello. Hello, hello. Hola. Dance. Dance. Smile! Batuhin mo ng ano, wala ka ng ano? Wala. Walang pambato. Bulaga. Ay! Tayo! Stand up! Ay, siya, let's go na, mira. Ano? Do you like this? Kuya Swatch? Dali! Up! Tayo! Dali! Kuchu! Play. Play mo dad, dinga. Ay, hindi na tumayo, Totoy. Tayo mo na. Isa lang eh. Hoy! Huwag mo itong batuhin. Wala. Ala! Ay, stand up. Aber. Huwag sirain mo. Uy! No! Naramdaman. Wait. Sinira mo na. Astin! Uy! Yay! We're done na? Ha? Di ba vamos a dejar en paz ya? No, it's paper! No! Ano? Can you give that to mommy? What's Yay!